Nag-timing kami ng Estrada. Jumer po yan sa umaga, mahabang redondo. Nagpalitan kami ng ACB. Ganun pa din. Yung dati talaga hirapan na rin, malubat eh. Ngayon naman, mahaba redondo eh. Baka wala sa timing. Dami ng timing. Pili mo dyan sa ano, kung sasakto. Pulley. Tira lang. Ayan. Sentro mo. Ayan. Layo ata po yan. Malayo mga kabagang. Kaya pala starting. Sige, kalas naman. I-setting natin. Ayan. Wala nga sa timing. Kailangan talaga siyang i-timing eh. Natagal yung tornilyo. Starting eh. Kailangan natin isang i-timing. Medyo malayo ang timing, isang pin lang. Sabi mo. Malapit na. Dito na. Silipin mo ulit sa timing sa lalim. Ito rin eh. Nice. Okay naman ang timing eh. Pero nag-double check lang naman kami. Wala hindi makita ng camera eh. Sige, balik mo na yan. Para okay naman po siyang timing eh. Naka-setting naman. Pero konti-konti depressor lang naman eh. Pero hanapin ibang problema. Kasi medyo mag-banda rin lang naman. Puro tulad yung dati ayaw talaga eh. Sa nung dinapalitan ng suction valve, tangang ayaw umandar eh. Pero kami lang bukas para ma-check na yung timing. Okay.